Hello guys, good morning mga kapadyak. So it's me, Boy Labo ng Team Cranky Crabs, okay? MTB Group. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung binili ko na Allen wrench sa Ace Hardware, okay? So pasensya na, medyo gusot kasi nilagay ko sa saddle bag kaya nagusot. Okay? Yan. So this is it guys. Yan yung binili ko. So, ito, budget meal talaga. Napakamura niyan. So, sa halagang 89.75 pesos, meron ka ng getong klaseng Allen wrench. So, Creston Professional Tools. Okay? Buksan natin. Yan. So, ang tawag sa kanya is 8 pieces hex key wrench hand clip set. Okay? Ayan, nandiyan na rin po yung details ng mga sukat ng Allen wrench niya. 1.5, 2mm, 2.5, 3mm, 3.5, 4mm, 5mm, and then yung last 6mm. Yun yung malaki, malamang. Ito siya. Sa isang side, 3 pieces na Allen wrench yung magkakasama. Okay? And then sa other side naman, ito na yung mga maliliit. Yan. Pakadaling buksan. Okay? Hindi kayo mahihirapan yan. Kung sakali masiraan kayo sa daan, meron kayo pantanggal, lumuwag yung manibela nyo, shifter, o yung seat post nyo, or whatsoever na pwede nyo pihitin na lumuwag ng mga Allen wrench sa parts ng bike nyo. Okay guys? Ayan. So, after nito, testingin natin doon sa bike. Yan. Easy lang. Parang Swiss knife. Okay? Tapos ganyan siya kaliit. Okay? Testingin natin. Tara guys. Okay. So, ito po yung aking mumurahing bike. Yan. So, ito. Lahat po ng bolts ko, which is standard naman kung makikita nyo. Yan. Standard yung bolt niya. Allen wrench. Standard yung bolt. E din pagdating din sa seat post ko. Ayan, kung kita, ayan, standard din. So, testing ko siya. So, okay, ito yung Allen wrench. Okay. Ito pala, sorry. Okay, ito yung second guys na ginamit ko. Ayan, okay. So, loose, loose, tight, loose, tight. So, okay siya. So, dito naman siya, guys. Ayan. Try ko rin sa shifter. Okay. Okay, loose. Tight. Okay, hindi ko siya malahigit. Baka ma-lost thread. Okay. So, para sa akin, guys, good yung quality niya. At the same time, napakaliit. Ayan. So, papakita ko sa inyo. Kasya-kasya dito sa saddle bag ko. So, ito yung saddle bag ko. Creston. Pasok si Creston sa loob ng saddle bag. Very easy. Okay guys. Thanks for watching ha. Okay, so guys, don't forget to subscribe on our YouTube channel, like and share. Okay? So, balik ulit tayo dito. So, ito yung Creston na handy tools natin. Yan po yung Allen wrench. Okay? Then, ang price niya is 89.75 mga kapadyak. Napakamura po niyan. Okay? Murang-mura na, budget meal ang presyo. Napakaliit, kahit sa mo pwede ilagay, bulsa, saddle bag ng bike nyo. Okay? So, walang magiging problema. Okay. Custom Professional Tools. Thank you for watching guys.